Yun. Grabe talaga ang pag-uugali nitong si Maharluka, no? pero inyo tinawanan niya lamang yung isinampang reklamo sa kanya ni Antonita Berna last Wednesday. Pero nahiyag po ito sa publiko kahapon ano sa pamamagitan po ng kanyang live streaming sinambit nitong si Antonita Berna na formal na po siyang nagreklamo sa NBI at sa prosecutor para po sa kasong cyber libel dito po kay Maharluka. Ganun pa man, baliwala lang. Napakakapal talaga ng pagmumuka mga tol. At ang si Stefa, ang sinasabi ng mga nakapanood sa kanya, di naman kasi ako nanonood yan kay Maharlo ka na, eh nilait-lait pa raw po ang buong pamilya nitong si Anthony Taberna. Hindi ko alam kung may katotohanan po yan, ano? Pero ang sinasabi po sa atin ng ilang po nating mga kapanalig sa pagsuporta sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, eh, ganun nga daw po ang ginawa nitong si Maharlika. Nilait-lait pa ang pamilya ng sikat na broadcaster na si Anthony Taberna at saka minaliit pa ang pagkataon nito. I do not know, ano? Pero titingnan natin ngayon yung kanyang Facebook page. Alam nyo mga tol, hanggat maaari nga sana, ayoko nang itapik ito. Kahit marami ang nanonood kapag ka tinatopic natin ito eh kung mapapansin nyo nga, ang tagal ko nang hindi tinapik si Maharloka, no? Kasi yung kanyang paninirang puri sa mga kapwa natin Pilipino, like for example, itong si Anthony Taberna, pinagkakakitaan niya. At kung patuloy po natin siyang papansinin, lalo siyang kikita. Bakit ko sinasabi na hindi na dapat natin siyang panoorin? Kasi ito, ano, kung titingnan po natin yung kanyang Facebook mga tol, kumukonti na lang po ang bilang ng views nito. Pansinin po ninyo. Ang mga views po niya ngayon ay naglalaro na lamang sa 3,000, 10,000, 11,000, 10,000, 22,000, 16,000, 12,000, 5,000, 19,000, 32,000, 12,000, 15,000, 8000, 39000, 10000, 5000, 5,000, 12000. Ganyan na lamang naglalaro. Ambush nito sa Facebook page niya at sa kanyang YouTube channel. Eh hindi rin naman siguro umaabot ng daang libo, isang milyong views. Sa madaling salita mga tol, hindi na ganoon kalaki ang kinikita ng kanyang channel sa kasalukuyan. Kaya kung patuloy po natin siyang papansinin, eh binibigyan lamang natin ng pagkakataon ang page at channel niya na kumita. Pero sa pagkakataong ito, siyempre, kailangan din nating iladhal, ilad, iladlad sa publiko kung ano ba yung mga posibilidad na maaaring mangyari sa isinampang reklamo nitong si Anthony Taberna dito kay Maharloka. Actually, ang concern natin si Anthony Taberna, hindi itong si walang iyang Maharloka. O tingnan pa natin ang mga post po nitong si Maharloka. O, oh, sabi niya, magbayad ka ng tax Tuning. Sa tingin mo, hindi nagbabayad ng tax si Katunin, ay ang daming negosyo niyan. E pag hindi nagbayad ng tax yan, kung hindi ka ba naman timang, hahabulin ng biyahe yan. E ang daming negosyo ni Tuning. kaya definitely nagbabayad ng tax yan. Pero hindi ko alam kung ano ang tinutukoy niya rito, eh, kasi may nakalagay na limang milyon. No? e'tong limang milyon na ito, ito yung pinapakalat ng kanyang mga followers dahil pinasimulan niya na parang na mera daw po itong si Katon Ying sa halagang limang milyong piso at ginamit pa daw ang anak nito para magkaroon ng pera. O, kaya ngayon dinimenda siya doon ni Anthony Taberna. O yan, ano, tingnan nyo yung pagmumukha Walang iya talaga to si mahar eh. O, tuning, wag mong gamitin ng anak mo sa pagiging bayaran mo. No, nilait-lait pa si Anthony Taberna. O, sabi niya pa rito, Anong sabi mo, wag kang kantiin anak mo, kinanti ko ba ang anak mo? Kung hindi ka ba naman fake news, kailan ko kinanti ang anak mong may sakit? O, basahin lang natin. Ito pa, si Taning, si Aida o si Tuning. Ito pa, kahit tirik ang adlaw may, na may nagapatakal sa Malacanang. Te, ano ka muhaw? Ewan ko kung ano sinasabi niya rito. O pati yung pagpapakalat na nagkaroon daw ng dayaan ng May 9, 2022 elections. Pinapakalat nitong sinungaling na si Maharlika. O Sabi niya pa, eto naman, bayan bumagsak muli, kunti kuting ng norte, lutang na lutang na kayo sa pera at kapangyarihan na Lisa Ismugs. Ay, nako. O, tunying taberna, karma sa anak, napunta? Anak ka ng teting tung bagong lipunan na ito. Gagong lipunan talaga. No, tuning 5 million. magfile file ka rin sa FBI. Sabihin mo kay Kuting ng Norte, magpatulong siya kay Lolo Biden. Total magkikita sila sa May 1st. Hmm. Mukhang nababaliw na yata itong si Maharlika, no? Tuning AKA 5 million. Sana kinonsulta mo si babaeng ahas bago ka nagpasikat na nag ka sa NBI. By the way, sa Los Angeles County Superior Court ba tayo maghaharap? kinang ng oh. Ano pa? O, ngayon, yan yung mga kawalang hiyaan na pagsagot nitong si Maharluka dito sa reklamo ni Anthony Taberna. Alam nyo mga tol, sa katotohanan kasi, medyo nahihirapan akong isipin kung ito ba ay magpo-prosper sa Pilipinas ang isinampang reklamo nitong si Anthony Taberna. Bakit? Kasi kinakailangan po para maparusahan itong si Walang Hiyang, si Maharluka, magkaroon po ng jurisdiction over her person ang ating gobyerno, ang ating batas. At mukhang malabo pong mangyari yun sapagkat wala naman po siya dito sa Pilipinas at hindi ko rin po sigurado kung siya ba ay dual citizen, Filipino citizen o US citizen. Kung US citizen siya, definitely hindi po siya masasampahan ng kaso dito dahil wala pong jurisdiction ang bansa po natin over her person kung dual citizen naman siya, mahirap pa rin dahil unang-una, yung pagpapadala po ng notice dito kay Maharluka, dapat personal notice. Hindi naman pe pwedeng ipadala lamang yung through email, through courier. Kailangan personal notice, ma-receive niya ng personal yung supwena na ipapadala po sa kanya ng prosecution. Kasi ganito po yan, di ba? Kung maaalala ninyo sa si Gerald Bantag, kinakailangang i-receive mismo personally niya o kaya ng kanyang abogado o kaya ng kanyang representative yung reklamo laban sa kanya at ganun po yung nangyari Nireceive ni receive ni attorney Raki Balisong yung kanyang uh, supwena nung una nga mali yung pagkakatype ng pangalan ni Gerald Bantag di ba nakalagay doon isoriano dapat ikitaling o bago nagkaroon ng pagkakataon na masimulan ang preliminary investigations sa parte ni Maharlika kaya malakas loob ang malaking walang hiyang ito kasi bakit mga tol hindi mangyayari na marireceive niya yung supwene dahil hindi naman babalik dito yan sa Pilipinas ang gagawin lang niyan magta sa iba't ibang bansa but never tingin ko ah dito sa 6 years term ng ating pangulong Bongbong Marcos na ito ay babalik sa Pilipinas. Kaya wala pong magiging jurisdiction ang isinampang reklamo nitong si Anthony Taberna baka mabaliwala dahil hindi mag acquire ng jurisdiction ang prosecution at hindi ito makakapag-proceed sa tinatawag na preliminary investigations o yung paghahanap po ng probable cause para masampahan po ng kasong cyber libel sa korte itong si Maharluka. Pero meron akong naiisip mga tol, but it will take a lot of courage, not necessarily courage, a lot of time and uh, siyempre resources for this to happen. Ano yung naiisip natin na maaaring gawin ni Anthony Taberna? Naalala nyo si Doc Adam? Kilala nyo si Doc Adam? Siya yung magaling magsalitang doktor na Australiano na may asawang Pilipina. Nagbablog po siya sa YouTube at saka sa Facebook para labanan yung mga fake news ng mga nag nag uh, sa mga products ng mga may kaugnayan sa kalusugan. Yun po yung pinaka niche no ang kanyang Facebook at YouTube channel. Ipaalam sa publiko na mali yung sinasabi ng mga tao na ito dito sa produkto na ito at ito po ay makakasama pa sa kalusugan ng taong gagamit. At in the process, na topic niya ang isang doktor na nagangalang para. Si Dr. Para, I don't know kung kung alam niyo po 'tong sinasabi ko. Si Dr. Para, kilala po itong doktor dito sa Pilipinas at sa iba't ibang panig po ng mundo. Malaki po ang negosyo nito dito sa Pilipinas. At ang ginawa po nitong si Dr. Para dahil hindi nga po wala rito sa Pilipinas itong si Doc Edam, nasa Australia po ito ang ginawa ni Doc Farah, pumunta ng Australia at doon po nag-file ng reklamo laban po dito kay Doc Adam. Naalala nyo na siguro, sinasabi ko. Ngayon, nung nakapag-file na po ng reklamo itong si, Do, itong si Dr. Para kay Doc Adam, ang ginawa po ni Doc Adam, humingi po siya ng tulong sa kanyang mga followers at mga kakilala dahil kinakailangan niyang suportahan yung kanyang labang legal. Napakalaki pala ng bayad sa Australia para ikaw ay kumuha ng abogado labanan ang kasong isinampas sa iyo. Na nakitang ulo ngayon ni Doc Adam hanggang sa kasalukuyan lumalaban po siya sa kasong isinampas sa kanya ni Dr. Farah. Ngayon, i-relate natin ito dito kay Maharluka. Si Maharluka, nakikita ko kasi talagang walang magiging jurisdiction ang ating batas laban sa kanya. Mukhang malabo talaga. Sana mali ako sa aking nakaiisip, ano? Dahil meron na po kasing unang isinampang kaso eh. Laban kay Maharlo dito sa Pilipinas eh. Itong si dating senador Kiko Pangilinan, nagsampa ito ng reklamong libel din dito kay Maharlo Pero walang nangyari. Ang list na nagawa nitong si the most na nagawa nitong si dating senador Pangilinan ay ipatake down lamang yung video na subject ng kanyang reklamo sa YouTube at saka sa Facebook na nangyari naman dahil sinulatan po ng kampo nila at dinaan sa legal na proseso yung video na yun kaya tinake down yun ng YouTube at saka ng Facebook kung hindi ako nagkakamali ah kasi baka mali ako sa aking uh, pagkakaalala kung na-take down ba yun o hindi pero parang ganun po yung nangyari ngayon <clears throat> kung gagawin ni Antonita Berna ang katulad na ginawa ni Dr. Para. Walang ligtas itong si Maharlika. Bakit walang ligtas? Kasi isasampa yung reklamong libel sa Estados Unidos eh. At sigurado ang Estados Unidos meron jurisdiction over her person. Sigurado na kapag ka doon nag-file ng reklamo itong si Anthony Taverna, didingin ito ng korte dahil doon naninirahan si Maharloka. Oh, kina-challenge siya ni Maharloka dito. Saan tayo magkikita? Sa Los Angeles County? Eh dapat siguro pagbigyan ni Anthony Taberna ito. Kasi alam niyo sa tingin ko kayang-kaya naman ni Anthony Taberna na pumunta ng Estados Unidos at ilaan ng kanyang panahon para ireklamo itong si Maharlika. Saka alam niyo naman sa pagsasampa po ng kaso, although hindi natin alam kung ano ang nature ng criminal or civil liability ng libel dyan po sa Estados Unidos, kasi merong mga estado yata dyan na hindi itinuturing na criminal ang libelo, pero civil lamang. Ganun pa man, kung civil si ang pag-uusapan, eh sigurado malaking danios perwisyo po ito na nagawa ni Maharluka. Sigurado dito, magbabayad po siya. Hindi niya magagawang iwasan ito dahil korte po ang magsasabi sa kanya dahil hindi na yung credit card na pwede mong baliwala-baliwalain lamang. E kung magre-reklamo si Anthony Taberna pagdating doon, pati ang mga expenses ni Anthony Taberna sa abogado, sa pagpunta sa Estados Unidos, pwede niyang pabayaran yon kay Maharlo ka kung sakasakaling mananalo siya laban dito. Kaya ang nakikita lang natin, kailangan munang mamuhunan nitong si Anthony Taberna pumunta sa Estados Unidos at mag-file ng reklamo. Gagastos siya, siyempre. Hindi mawawala yung gastos diyan dahil kinakailangan niyang kumuha ng pribadong abogado sa Estados Unidos para masampahan ng kaso itong si Maharloka. Yan lamang ang tanging nakikita ko ditong solusyon kay Maharloka. Kasi baliwala eh. No? Ano ang ginawa ni Maharlika? Nilait-lait para ang kanyang pamilya. Sa kabila ng kaalaman na nagsampana ng reklamo itong si Anthony Taberna dito sa ating bansa. Yet binabaliwala lang ni Maharlika dahil eksperyensado na ang siraulo na ito eh. Alam na alam niya na yung mga mangyayari. Hindi naman magtatagumpayan diyan sa, sa Pilipinas. Wala yan. Pero dito, doon kan pala, rather sa kanila sa Estados Unidos, e eh, tingin ko iikot ang tumbong nitong si Maharlika. Pag nasampahan siya ng kasong libelo, dyan po sa Estados Unidos. oh marami na tayong nadidinig, lalo sa mga celebrity sa Estados Unidos. Parang ang pinakasikat yata yung isinampang reklamo ng bida sa Caribbean of the Sea na si, di ko maalala ang pangalan, Johnny Depp, bigla naalala ko doon sa kanyang dati yatang asawa yon si Amber, di ba? Parang inireklamo niya ito ng paninirang puri. Nagtagumpay doon si Johnny Depp. Instead, na lumaban pa ang ginawa na lamang nitong Amber ay nakipag-areglo uh, na lamang. Kasi hindi niya lalo kakayanin yung gastos. Bukod sa magbabayad na siya, magbabayad pa siya doon sa liabilities na kanyang nagawa. O kaya nakipag-settle na lang siya dito kay Johnny Depp. E eh, eto, si Maharlo ka ang tanong. Pag sinampahan kaya ito ng reklamo dyan ni Anthony Taberna, kaya kaya nitong makipagsettle kay Anthony Taberna? Saka magpapasettle kaya si Anthony Taberna? Ako naniniwala ko maraming susuporta eh. Kay Anthony Taberna, kailangan lang talaga panahon. Kasi siya, alam nyo mga tol, hindi pa pwedeng representante lamang ni Anthony Taberna ang pupunta sa Estados Unidos para magpail ng reklamo dito kay Maharloka. Kailangan siya mismo ang pumunta doon bilang foreigner at magreklamo dahil yung kanilang citizen na si Maharloka sinisira ang pagkataon nito sa buong mundo. Doon ginawa ni Maharloka yung kanyang paninirang puri, pero ang epekto nito umaabot dito sa Pilipinas. Unfortunately, kahit nangyayaring nasisira ang pagkataon ni Anthony Berna dito sa Pilipinas, hindi siya makasuhan. Reklamo lamang kasi yung ginawa ni Anthony Taberna. Eh. Tandaan natin yan mga tola, reklamo pa lamang po yun. Wala pa po doon ang kaso. Dahil pag-aaralan pa ng prosecutor kung mayroong bang probable cause at mahihirapang tingnan kung mayroong probable cause kung hindi magkakaroon ng preliminary investigations. Bakit hindi magkakaroon ng preliminary investigations sa punto nitong laban niya kay Maharlika dahil walang jurisdiction ang bansa po natin over her person. Ang batas po natin sa kanyang pagkatao. O, tingnan natin kung ano ang mga legal na remedyo dyan ni Anthony Taberna sa mga susunod na panahon. Pero, inuulit natin, ang pinaka best solution dito, pumunta ng Estados Unidos at doon ireklamo. Walang ligtas itong si Maharlika. Sigurado, Iyak ito pagkaganon ang ginawa nitong si Anthony Taberna. Kayo ba mga tol, ano ang masasabi nyo dito sa issue na ini ngayon nitong si Anthony Taberna in response doon sa paninirang puri sa kanya nitong si Maharloka? Paki-comment nyo naman dyan sa ating chat area. E bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay, magkwentuhan muna tayo. Shout out at maraming salamat po sa inyong lahat.